Gabriel Uranza, isa sa mahinahangaan ngayon ni Julius Tuntun pagdating sa karera. Sa kanyang pagiging a-major ay nangangarap din si Julius Tuntun na makalaro ng Ronda Pilipinas at Azor, isa sa bagong alas ng Team Navy na kung saan kayang pumalay sa ahon at may pangkrimati. Kaya sa video na to ating matutunghayaan yung kanilang stage 3 individual time trial Resto Remember 2023. sa mga sir, for this video, stage 3 resto remember 2023 individual time trial nilalamas na ni Master ito malalamog na to sa 25 kilometers magandang laban na naman at dito sa ating individual time trial dito natin malalaman kung sino nga ba ang magcha-champion dahil oras ang pinakamahalaga dito sa kanila. Shout out kay Mr. Destroyer Team Key Light Vikings Association, Wilson Iscano, Nelson Jazzy from Carson, California, USA. Moga Mogi Stevie Alwin tanpa Bladeo, Blade o Ali Hawaii na pinakawalan natin sa ating amateur open. Walang iba kundi si R. King at ito naman yung ating mga nasa sa top overall all natin to. Pangalawa dito si Julius Tonton at pangatlo si Asor at pang-apat si Paul Aquino at maraming salamat din kay Sir Alex Milan ng time excellent total Sir Manny Sir Rice sa lahat ng buong time excellent. Noddles at related happy birthday rin kay Sir Alex Bilan. At ito nga si Azor sa ating stage 2 ay nakawala nga. At dito kaya sa ating stage 3 kaya-kaya niyang kumuha ng malaking puntos ngayon. Si Giovanni Lamigta. At dito rin si Lance talagang nagtutulungan sila ni uh, Azor doon sa ahon. At sayang nga lang si Miguel. Solo break awin na sana sa ahon pero bakit kaya pagdating sa lusong. Doon naman siya naabutan. Talagang meron talaga mga tao na merong mga uh, takot sa lusong or talagang medyo mahina sa lusong pero sa ahon napakatulin kaya na rin talaga si Miguel doon kaya inabot siya under John Michael Polido at ito naman si Pacquiao medyo kinapush si Pacquiao rin sa ahon naubusan siya ng gasolina at dito kaya rin sa ating ITT sino kaya ang ating magtagumpay dito? Ito ang kanyang specialty ni Coach Joey. Kaya kayang patagin ang 25 kilometers dahil noong laban ng Toro Matabunggay. Si Coach Joey ang nasa top overall. Marami pa siya mga kalaban noon pero... Dito sa ating stage 3, kaya kanyang patagin. Natapos na ang stage 1 at sa stage 2 natin, raramdam ni, ni Coach Joey na pinapahirapan siya sa mga ahon. Kenneth Maramba, kaya-kaya niyang mag kay Coach Joey. Si Jetro. start pa lang, matuli na kailangan. Hindi ka mo talaga muna dito magmamadali para mayroong kampang tuloy. Hanggang dolo, Kenneth Maramba. 35 to 36 kps dito. Maintain nandito si Kenneth Maramba dahil yung kanyang mga kakampi ay talagang nasa top overall na rin. Number 40, Kenneth Maramba. Maintain ng 35 to 36 KPS. Andito naman si Raymarc ng team top. Sulu galing pa ang Batangas to. Matulin rin yung inyong start dito. Ni Raymarc, kailangan talaga. Merong kang planado, tansyado mo yung galaw mo rito kung saan ka dapat babagal. Andito si Janjan. Jan. Matitiis kaya niya, medyo na tinamaan rin to sa ahon at nandito na si Julius Tudtod. Isa sa mga hinahangaan ngayon ni Julius Tudtod ay walang iba kundi si Ronald Uranza. Mabighat ang maintain dito ni Julius Tudtod. 40 to 42 KBS, kita nyo naman nandito si Edson nakairo na at grabe naman yung giling ni Julius Tudtod. Dito talagang tsagaan na to dahil kailangan niyang maagaw si Arking dito sa ating stage 3 dahil si Arking ang nasa top overall para ba Julius Tonton at dito sila magkakatalo na sa oras sa ating stage 3 kung sino ang magcha-champion napakabigat ang giling ng Julius Tonton talagang sacrifice siya dito ngayon at kailangang hindi siya babagal dahil si Asorden ay naghahabol din ito ay nag-aagawan lang sila ng oras dito at dito naman sa kanilang na uh, individual time trial, dito na talaga natin malalaman kung sino ang magcha-champion sa ating stage 4. Naka Julius Tonton, Azor kaya kay Arking. O kay Pacquiao kaya grabe napakabigat yung maintain dito at grabe nakasagad yung gear dito ni Julius Tonton para matulin talaga at si Arking rito. 38 to 30. 7 kipits ang maintain ni Arking. Ito yung mga naghahabolan ng mga oras at dito kaya si Arking ano kaya ang kanyang discarte rin dito dahil uh, maintain dito si Arking uh, Green ang 37 KPH at uh, inaabot na nga dito si Arking kumaga siya yung ating unang pinakawalan sa ating open amateur pero inaabot na siya ni Julius Todtod kumaga natuhog na at si, ito naman si Azor matulin rin dito oh bumabana na rin dito si Azor ng 40 to 42 kibels kaya hindi ito magkakalayo sa oras nila. Itong si Julius Trondon at saka Azor. Talagang nagwawala rin si Azor dito. Pirsahan rin siya makakausa dito dahil kailangan niyang makakuha ng malaking puntos dito para makakalamang siya kay Arking. Dahil si Arking ay nasa top overall na. Ah. Shot out sa iyo ng Joel. at si Andre dito. Medyo maubusan siya ng gasolina. Ah ramdam ni Andre na yung stage 1 at saka stage 2 mabigat yung kanilang laban kaya dito sa ating stage 3 individual time trial dito na si Andre talaga nga naubusan siya dito mabagal yung kanyang maintain dito sa individual time trial pero syempre yung kanyang mga kakampi talagang nasa top overall din kung baga 35 to 36 kps yung maintain ni Andre dito medyo wala sa condition si Andre ngayon pero nung laban sa Tour of Vizcaya, talagang grabe yung pinakita ni Andre. At ngayon, medyo uh, bumagal si Andre sa kanyang uh, maintain at si Cal din. Galawan talagang, may potential din. E, dito sa ating mga open amateur, ito na yung makikita natin na zone. Lalaro ng Ronda Pilipinas or ano pang pa mga races yan. Ito na yung mga aabangan natin dahil ito na yung mga may mga potential na talaga handang-handang makikipagbakbakan backbackan rin. Andito si Idol, nakangiti lang. Grabe yung individual time trial. Hindi ka pwede talagang babagal at inahamot na nga. Ni uh, Pacquiao itong si John Michael Pulido. Siyempre walang trangkuhan kaya uh, talagang tapatan lang silang dalawa dito. Sabi ni Pacquiao, rimatihan tayo. Sabi ni John Michael, mamaya na sa finish line. <laughs> ito, tapatan lang sila dahil hindi sila pwede magtrangkuhan at magpapalitan dyan. Pero ang naunang binitawan nito ay si John Michael Pulido. At uh, saka si uh, Pacquiao naman ang pangalawa. Mabigat rin itong mga maintain nila dito pero grabe yung maintain ni uh, Julius Tudtud talaga. Ito naman si Jerwin Dries talagang pumiga rin. Ito yung uh, young rider natin to talagang dumapa rin sa lusong bumanat. Ahon pala dito sa ating ITT ngayon. Si Coach Joey, kaya pa kayang uusad, medyo nahihirapan si Coach Joey dahil alam natin na bumaanat na siya sa ating stage 1 at saka sa ating stage 2. Kaya dito sa ating stage 3, ramdam na, na niya na hindi pa siya nakakapag-recover. Pero kung inuna yung ITT, malamang si Coach Joey nandun na yung na sa ating finish line ngayon. Pero dito, tinamaan. Si Coach Joey ngayon, bumagal siya dito. Nung Tour of Matabungkay, napakatuloy ni Coach Joey. Pero dito sa ating laro sa Torres of Remember. Dito siya nakakaramdam na mabigat yung stage 1 at saka stage 2. Talaga hindi pa siya nakakapag-recover. Pero umaasa pa rin si Coach Joey na makakausad siya. 34 to 35 KPS yung maintain. Mabigat pa rin yan. Pero yung maintain ni Julius Tudtud. 40 to 42 KPS. Talagang matulin talaga. At dito kasi Coach Joey. Kaya kanyang patagin. Shout out sa inyo. Diyan ma'am At ito na nga yung kanilang. Finish line talagang sinutunan na ni Kut Joey dito para makakalamang pa siya sa oras at para lumalapit pa. Alright, kita-kita ulit tayo sa ating next videos.